In this video, ang ituturo ko sa iyo ay ang affiliate marketing for beginners. Now, bago tayo magsimula, dito muna tayo sa payment proof. So, makikita mo dito sa account ko, ang total commissions na binayaran nila sa akin is $21,222. At pag pumunta tayo dito sa history ng account, makikita mo from January 8, yung first week, binayaran nila ako ng $450. The following week, it's $540. Yung sumunod na week, $1,188. And then dito naman sa other account, makita mo na ang total commissions is $48,615. At pag pinuntahan natin yung history, going back dun sa January 8, yung unang commission na binayaran nila sa akin is $1,026. The following week, meron akong kinita na $1,575. The following week, $1,305. At the following week, $1,139. So in this video, ituturo ko sa iyo yung affiliate marketing for beginners at ipapakita ko sa iyo kung paano ka makakapagsimula dito sa affiliate marketing sa maliit na puhunan na $300 at paano yan palalaguin ng ganito kalaking amount. So panoorin mo lang yung video hanggang sa dulo. I will show you how. Okay, welcome back to the channel. Ngayon kung bago ka lang sa channel ko, my name is Paulo Beringel and I teach people about how to make money online with affiliate marketing at paid advertising, real estate investing in the Philippines at cryptocurrency investing. So kung gusto mong makareceive ng mga ganitong klaseng videos, please give this video a like or a thumbs up, share it with your friends and mag-subscribe ka na rin sa channel at i-turn on mo yung notification bell para ma-receive mo yung updates kapag naglabas ako ng bagong video. So in this video, pinakita ko sa iyo sa intro kung paano tayo pwedeng kumita ng ganito kalaking amount dito sa affiliate marketing. At madali lang naman yung kailangan gawin. So step number 1, punta ka lang dun sa description ng video at i-click mo yung link papunta dito sa page na to. At ang gagawin mo lang is click this button, complete the form and watch the video. And then the next page, panoorin mo lang itong video mula sa dulo, mula sa simula. And then on the next page, panoorin mo lang tong video mula sa simula hanggang sa dulo and then mag-create ka ng account. Yung price ng system is $49 a month. So create ka lang ng account, tapos bayaran mo yung $49. Kapag nabayaran mo yung $49, ito na ngayon yung itsura niya. At kapag nakapag-login ka na sa account mo, makikita mo dito nakalagay start here. At kapag kinlik mo yung my links, then bibigyan ka nila nitong mga special links na pwede mong i-promote dito sa part ng links. Pagpunta mo dito sa mga links, ang pinaka-popular na page na pinopromote ng mga estudyante at mga team members ko is itong lead capture page number 3. So para makita mo yung page, click mo lang yung link or i-copy mo yung link, test mo sa browser, ito na ngayon yung pinaka-page na ipopromote mo. So makita mo, kahit wala kang technical skills at kahit baguhan ka lang, ang kailangan mo lang gawin is i-promote itong page na to. So ngayon ang question, bago ka mag-promote ng page at bago mo i-promote yung affiliate link mo, kailangan mo munang i-set up yung account. So, pagpunta mo dito sa start here, punta ka dito sa baba, nakalagay step 1. So, panoorin mo yung video, click this button, join the Facebook group. Then, after that, punta ka lang dito sa step number 2. Sa step number 2, meron tayong tinatawag na multiple streams of income. So, income stream 1, 2, 3, and 4. So, bawat income stream, ibig sabihin yan, different company, pwede kang kumita ng pera online. Panoorin mo lang yung video, sundan mo yung steps, and then kapag napunta ka na ngayon dito sa step number 4 or income stream number 4, yung income stream number 4, pag pinanood mo tong video na to, tapos i-click mo yung button, dadalhin ka niya ngayon sa traffic authority. So, balikan natin kanina, nag-open up ka ng account, so maliit na puhunan na $300. Para makuha mo yung system is $49. So, $300 minus $49, meron ka pang natitirang budget. Ngayon, pagpunta mo sa traffic authority, create ka lang ng free account at kapag nakapag-create ka na ng free account, pupunta ka ngayon dito sa tinatawag na reseller. So again, animation, $300 minus $49 na system, minus $20 sa traffic authority. So meron ka pang natitirang budget. So pagpunta mo sa resellers, make sure na mag-sign up ka lang sa $20 na reseller fee. Pag okay na yan, ang gagawin mo lang, babalik ka sa system mo tapos isa-set up mo lang siya dito. Then move on ka sa step number 3, which is yung setup ng e-wallet dahil lahat ng commissions mo babayaran sa e-wallet. Then move on to step number 4. Kapag nandito ka na sa step number 4, yung step number 4 naman is back office tour kung paano mo ina-navigate yung website. And then pag kinlik mo yung start promoting, dadalhin ka niya dito sa part na nakalagay links. So yan, pagpunta mo dito sa links, ready ka na ngayon mag-promote. At again,
ang link na ipopromote mo is itong lead capture page number 3. At kapag tinest mo yung link, ito ngayon yung page na ipopromote mo. So, ang trabaho mo lang as an affiliate is to refer people at to get as many people to this page. Ngayon, ang question, kung bago ka lang or kung wala kang followers sa social media, wala kang email subscribers, paano ka ba makakapag-promote at paano ka makakuha ng mga tao na pupunta dito sa page na to? Ngayon, paano ka makakakuha ng mga tao na magsusign up sa system at magpupunta dito sa page na to na hindi mo kailangang istorbohin yung mga kaibigan mo sa Facebook, right? Ang pinakamadaling way is balik ka lang dito sa system mo at dito sa may taas sa tabi ng links. Pag kinlik mo yung traffic, dadalhin ka niya ngayon dito sa Traffic Authority. So pagpunta mo dito sa Traffic Authority, pupunta ka ngayon dito sa Traffic Store at dito sa Traffic Store, dito ka ngayon makakabili ng traffic. Ano ba yung traffic? Most common question, ano ba yung traffic? Ang traffic is ibig sabihin yan, yun yung mga tao na pupunta dito sa affiliate page mo. So, yan yung mga tao, yung tinatawag natin na traffic or website visitors na pupunta dito sa affiliate page mo. So, pagpunta mo sa Traffic Authority, so, dalawang steps lang yung kailangan mong gawin. Kahit hindi ka technical person, kahit wala kang previous experience, kayang-kaya mong gawin to. So, step number 1, kailangan mo lang piliin yung traffic package na gusto mong bilhin. So, step number 1, pipiliin mo lang yan. So, ang pinakamura is yung basic package. So, $220. So, balikan natin yung animation natin. Initial capital or yung puhunan na $300 minus $49 dun sa system. Meron ka pang natitirang budget. Minus $20 na reseller fee at itong $220 na basic package. So, yan ngayon yung total na magagastos mo at meron ka pang natitirang konting budget. So, kailangan mo lang piliin basic package, then $220 yon at makakuha ka ng 170 to 190 clicks. So, pagkatapos nun, scroll down ka lang. Step number 2 is tell us where do you want to send it. So, ang gagawin mo lang, pupunta ka ngayon sa system mo at babalik ka dito ngayon sa lead capture page number 3. So, ikakopy mo yung link, itong link na to, and babalik ka sa Traffic Authority. Tapos, pupunta ka ngayon dito sa other website at nakalagay dito, enter your website URL. So, ano ba yung website na gagamitin mo? Again, yung link is yung lead capture page 3. Copy mo lang yung link, balik ka sa Traffic Authority, paste mo yung link, lagyan mo siya ng /TA, stands for Traffic Authority, agree to the terms, and then place the order. Kapag natapos mo na yon at nakapag-place ka na ng order dito sa Traffic Authority, ngayon pag-usapan naman natin ano ba yung next step or ano ba yung next na mangyayari. So kapag na-purchase mo na yung traffic sa Traffic Authority, yung Traffic Authority, bibigyan ka niya ngayon ng 170 to 190 clicks. So yung 170 to 190 clicks, ibig sabihin yan, 170 to 190 people ang pupunta dito sa page na to. So pag pumunta sila dito sa page na to, syempre gusto rin nilang kumita ng pera online. Ilalagay nila yung details nila, get instant access. Pupunta sila dito sa page na to, panonoorin nila yung video. Gusto nila nilang kumita online at yung mga tao na to is mostly mga taga US, Canada, UK, and Australia. So hindi mo kailangan mang-istorbo ng tao sa Facebook. Then magke-create sila ng account, babayaran nila yung $49 a month. Kapag nagbayad sila ng $49 a month, magsa-sign in din sila dito sa system nila. So, papasok rin sila dito sa system at gagawin din nila yung same setup na ginawa mo. Simultaneously, kapag nag-setup sila ng system, ikaw naman as an affiliate, ang mangyayari dito is kapag pumunta ka dito sa My Business at dito sa My Commissions, each time na may magsa-sign up at magbabayad ng $49 a month, may kita mo dito, ayan, monthly reseller, $20 a month ang kikitain mo sa bawat member na magbabayad ng $49 a month. So, yan yung pinaka-commission na kikitain mo. May kita mo dito sa account ko, total commission na pending is $1,100. At kapag pumunta tayo dito sa ready to pay commission, ang maganda dito is as soon as makakuha ka ng 3 members, $20 times 3, $60 a month na agad yon na commission. So, pwede mong gamitin yung commissions na yon pambayad do sa monthly reseller o sa monthly fee mo na $49 a month. At ang maganda, hindi lang yan natatapos sa 3 members. At kapag may bumili na member dun sa annual membership, pwede kang kumita ng $180 at ito naman $200, $200. So, total payout na pwede nilang bayaran sa akin this coming week, kaya makikita mo may $980. At pag pumunta tayo dito sa payment section, pakita ko sa iyo yung history ng account ko. Makikita mo yan, January 8, 2021,
yung unang commission na binayaran nila sa akin is $450. So again, initial capital na $300, less than $300 yung first week, binayaran na nila ako ng $450. So first week pa lang kumita na agad. Tapos the following week may $540, the week after that $1,188. At ang total commission na kinita ko, binayaran nila sa akin so far is $21,222. Now, maganda rito, income sim number 1 pa lang yan. So yung mga nag-join dito sa system, gamit yung affiliate link mo, pupunta rin sila dito sa income sim number 1, sa setup din nila yung income sim number 2, 3, and 4. At pag pinanood nila yan dito sa income sim number 4, pupunta rin sila dito sa step number 3, step number 4 at sa links. Kapag nagsimula na silang mag-promote, so bibili rin sila ng traffic dito sa Traffic Authority. So each time na may bibili ng traffic dito sa Traffic Authority, syempre magpo-promote din sila at bibili rin sila ng traffic. Makita mo dito yung ano ba yung commission na pwede mong kitain. So ito yung breakdown ng mga commission. So kapag may bumili ng basic traffic package, yan makita mo $80 yung pwede mong kitain. Kapag may bumili ng basic package, again another $80. Pag may bumili ng platinum traffic package, pwede kang kumita ng $800 and so on and so forth. So makita mo dito sa account ko, sa payment section, yung history ng account. So ito, balik tayo dito sa January 8, yung unang commission. So January 8, binayaran nila ako ng $1,026. So pag binalikan natin yung dalawang affiliate account, dito sa system, yung income sim number 1, January 8, ang unang bayad nila sa akin na commission is $450. Tapos sa Traffic Authority, binayaran naman nila ako ng $1,026. So pag ginawa mo yung math, ang initial capital or puhunan is $300. Tapos unang week pa lang, binayaran nila ako ng $1,000 plus another $450. So $1,470 mahigit. So kumita na agad. Tapos the following week, ayan, yung sumunod na week, makikita mo dito, January 15, $1,575. The following week, $1,300. Following week, $1,100. Following week, $1,053. So, random, puntahan natin yan. Different commissions, May 14, $1,500. May 21, $2,500. Tapos, yung pinakamalaking commission na kinita ko, July 16, $3,839 and so on and so forth. So, lahat ng commissions na yan, babayaran yan dun sa e-wallet at yung e-wallet, direkta na yan na i-deposit dun sa bank account mo. So, ganun lang siya kadali kung paano kumita ng pera online sa affiliate marketing. At mangyayari din sa ito kasi gagamitin mo yung same system na ginagamit ko at same traffic source na ginagamit ko. So, for those of you na interesadong mag-setup ng system at kumita ng pera online, again, ilalagay ko sa description ng video yung link papunta dito sa page na to. Sundan nyo lang yung steps. So, click this button, complete the form. Sundan nyo lang yung steps na pinakita ko sa inyo and then i-set up nyo yung account nyo. Pili kayo ng traffic dito sa Traffic Authority. At kapag na-set up nyo na yung campaign nyo, yan, pwede na kayong magsimulang kumita ng $400 to $1,000 a week. Tapos dito naman sa Traffic Authority, yan, makita nyo, $1,000 to $2,000 to $3,000 a week dito sa affiliate marketing. So, I hope that you like this video and I hope na may natutunan kayo dito sa video na to. So, kung gusto niyo makareceive ng mga ganitong klaseng videos, please give this video a like or thumbs up, share it with your friends. At kung may iba pa kayong mga questions, ilagay niyo lang sa comment section below and I will answer them. Otherwise, lahat ng links nasa description ng video para makapunta kayo dito sa page na to. Click this button and follow the steps. Set up niyo yung campaign nyo and bili kayo ng traffic sa Traffic Authority. Pwede na kayong kumita ng anywhere from like $1,000 to $3,000 a week sa affiliate marketing. Thank you for watching and I wish you all the best and God bless.